Sakay na sila mga shy sa bao-bao. Wala nila tagsakyan. Sige, anting ka mo. Bye, Daginay. Alright. Okay. Alright. Mga shy, it's me again, Shy Bisaya, and welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So mga shy, karon mga shy, mga ligo na sab kayo mga shy, kay it's off time. Tapos mga shy, ang mga kaiba na mga shy, mga ligo, Team Romualdez o Team Riodica with RTL, si Ma'am Darren. So, ari kami sa 7-Eleven mga shy. Naguyat kami sa iban kay waya pa. Dahil sila baloy. Ato sila ni Ma'am Darren. Ato rito. Naguyat na mga shy kay aniban ni waya pa. So, tataw na to kami, mga ligo kay mga shy sa Tanganunan dito sa Barangay Orok, San Isidro. So aniban ini nakaadto ng mga shy, aniban waya pa. So kita-kits mga shy. Sakay na sila mga shy sa bao-bao. Wala nila tagsakyan. Sige, anting ka mo. Bye, Daginay. Mga shy, ang oras mga shy, alas 11 na, ang sabot na mo kay mga 7 or 8. Maganda ba niya pa maghapon mga shy? Ari na kami sa San Isidro. Pasakay na kayo mga shy. Ito na. cottage mga shy. Ano ka, oras ikaw? Sige na, isang plasta na nito kaya last days. Birthday man ni Kuan, birthday ni Baloy, dali pa nagikay si Isidro na para sa sinuglaw. Birthday Loy. Wow. Ano yung may birthday? Ilan ang panganak ko doon? Messenger ka lang.
Amen. The name of the Father. Birthday to you. Baloy! One eternity later. Mga shy, pauli na kami mga shy. Tagkuha na kami mga alas 5 naman mga shy.